hurt your head in the metal, huh? Look at this. You bang your head in the middle both. Why? Is it too short or you're too tall? I got a bracket on the wall for whatever reason. There's nothing ever attached to that bracket. It just sticks out, but you're in the dark. Oh my God. So I had to... Luckily, it's not your eyes, son. Look at my baby hurting himself. My baby. Life in times. You always say something like that. Life. He really is following, honey. He's following, holding your hand. He's You're like Exorcist cat. Your head goes around in circles. Yeah. Busy ang dalawa mga guys. Iya, aho man itong ginagawa namin. Ginagawa ko yung breakfast ko, ginagawa din niya yung breakfast niya. Meron pala ako nabiling karne, lalagyan ko siya ng oyster sauce, lemon, suka at vinegar. Suka at vinegar, pareha lang ba? Asin at saka paminta, yun lang, at saka garlic. Ang sarap yan guys, overnight. Yummy, yum, yum. Hindi lang naman halatang mahilig kami sa karne. Si Tammy gusto niya yung beef, ako naman porky. Dahil puro tayo karne for the next few days, so ngayon nagdesisyon akong salad. So ang nilagay kong salad dressing pala is yung red wine vinegar. Ang sarap niyan guys, promise. So yun yung ulam namin ni Tammy. Ang sarap-sarap niyan. Yun lang. What are you cooking, love? Nagluto lang siya ng Spanish rice. Oh, you have to turn the light on. Yes, you are. Yes, you needed it. Hello, what's your head? So, he's making some Spanish rice. Look. And then me, I'm boiling chicken here. And, of course, the kids are watching. And me, I'm feeding the kids. Look. What are you looking at? Kain tayo! Masarap pala pag ganito yung salad guys. Simple lang, wala masyadong laman. So yun ang sarap. With burger pala. So yun lang yung meat namin. Burger talaga, burger. Anyway guys, thank you guys so much for watching. Pasensya na kayo sa boses ko ha. Kita-kits tayo next time. Bye! Good morning! Tulog pa si Mister. Nandun sa couch. Hindi na bumalik sa kama. Tingnan nyo naman yan. Hindi na ako binalikan. So, bumangon na lang din ako. Pinakain ko yung aming alaga. So, yung mga normal na routine. Ito yung routine ko kada umaga talaga, guys. Yun know, makita ko si Tammy. Nandun sa couch. Humihilik. Ako pakain ng alaga. Paminsan din siya na yung magpakain. So, yun. And then, yung dalawa dito, tignan nyo naman yan. Ang taba, chochoy ni Dimples. Grabe. Saan kayo maghanap ng pusa na ganon, guys, diba? Iwan ko na lang yung mga indoor cat dito. Ang tataba. Good morning! Sino ba yung papunta sa parte pero kailangan kumain? Ako lang ba yun? Or kayo din? Ganon din ako. Kasi guys, hindi natin alam, no? Baka hindi tayo makakain. I can get it too. Come on, let's go. The light, you have to shut it off. Oh, jeez, cigarette. Ah? That light, you leave it on. Yeah, I know, but over there. Over here. Yesterday. It's not in the table. I can see it. Put it in the floor, it won't go flying. We are family. Two stop. If CVS is open, stop there. Why? Because I want to get a little stuffed animal for Andrani. She liked the stuffed animals. We got one for her. Just pull up to it. Oh my God,
Your ex-girlfriend is have a leader. My ex-girlfriend, I don't think so. Jackie. Jackie, the real estate agent. We're on her list. We automatically get one every year now. No, I think you know why we're in her list, because these people think we're gonna get separated. This couple, I'm sure they will be separated. So that's why that other one too. That's Jackie one. I don't like her. Jackie's The first one. Who is the second one? Sally. Sally. Really, huh? You're supposed to be the one with the memory. No, shit. Because they say hi. Break the camera lens. Say hi to them. Hi guys. Did you shave? You don't even trim. So yun guys, nasa bahay na kami. Galing po kami sa kapatid ni Tami. Doon kami nag-Christmas party. So alam nyo na, bawal mag-video kasi avoid na lang tayo guys. Alam na this. Dami ko pa kasing gawain guys. Kararating lang namin ni Mr. And then hindi kami nagtagal doon sa bahay ng kapatid niya kasi hindi okay yung asawa ko. Hindi okay. The next day, at ito yung nakita ko sa kusina, ang Tami ko busy nagluluto. Anyway guys, hapon na po ito. Naging busy siya kasi 3 o'clock ng hapon tumawag yung kapatid niya. Sabi pa, yun, pupunta daw sila dito. So aligaga siya sa pagluluto ng pasta puzzle. Ako naman, habang inasikaso niya yung lulutuin niya, naglilinis na lang din ako dito sa ating living room. O diba, hindi ko siya tinutulungan muna kasi sabi ko, ano ba ito, oy? Pag tumatawag sila kapag pumunta sa dito, late naman sila magsabi. So kaya yung asawa ko sabi, okay, dito kayo kakain. So yun, ako sabi ko, maglinis ako. Hindi ko muna siya tulungan kasi naano ako ba na, bakit naman short, ito, notice, ginoo ko, Lord, this. Ayaw ko talaga yung mga ganun. So ako naman, busy lang ako dito habang naawa na ako kay Tami kasi busy din siya sa pagluto. Ang dami niyang kinakat at saka yun yung pinakaayaw talaga niya. Yung daming ikakat. So, yung tinitignan ko siya and then bago ko siya tinulungan, nagpakandol tayo, no? Para man maganda yung aming dito. Pagsasama sa kusina, charot. Yun, ito na yung time na sabi ko tulungan ko na siya kasi kailangan na. And then naawa na ako sa likod kasi nakatayo lang siya dyan guys, nakatayo, ganyan. So sakit na yung likod niya kasi kailangan niyang andun siya, nakatingin sa niluluto niyang pasta puzzle. Pagkatapos nilang mag-dinner, umalis na sila, ito na, tapos na luto. Tapos na pala ang aming paghuhugas ng pinggan, lahat-lahat. Ang asawa ko guys, tignan nyo, dahil sa sobrang pagod nga nakatulog, hindi man lang nakapanood kung ano yung gusto niyang panoorin sa TV. Nga, kawawa. Pati yung mga aso namin nagtataka na kasi hindi na siya Tami nagpunta sa bedroom. So ako naman, sabi ko ako na lang matulog dito. Hindi ko na siya gisingin. Hi guys. Matulog na po tayo guys kasi pagod na pagod. Yung asawa ko ba? Tulog na tulog doon. Ang ginawa ko kasi hindi pa siya nakapag-change ng pajama niya. So, yung jeans niya ay sobrang tight. So, habang natutulog siya, hinubaran. Hindi talaga, sa sobrang pagod niya, sa luto siya, hugas ng pinggan, ganun. Kasi ako yung tagalinis, ako yung taga-dry ng mga pinahugasan niya. Tinulungan ko siya sa konti sa pagluluto. So, ngayon, hinubaran ko siya kasi parang lumuluwag-luwag pa yung jeans kasi sobrang tight. So, para lumuwag, kinuha ko yung basta, hinubaran ko siya dito, di hanggang dito para makarelax yung tiyan niya. Guys, tulog pa rin guys, hindi. Natawa na lang ako kasi hanggang ngayon, tulog pa rin. Hindi talaga siya nagising. Hindi ko nagisingin yung asawa ko kasi, baka hindi ulit makatulog kasi ngayon napagod talaga yan. But anyway,